Sabotage mo ako sa day 4 ng shoot sa Primo Point Bar and Restaurant. Pero hindi ako yung mag-shoot, si Boss Bin. Sasamahan ko siya kasi kailangan niya ng assistant, sabi niya. At magkikita kami doon ng 10 o'clock. Pero malamang sa taon muna kami magkita. Ngayon sila ating tagpuan sa Cheongsan. At kita-kits tayo doon. Makita rin natin ulit si Alex. Sana nandun din si Sergey at yung mga tropa. Ako sa nahuli na naman natin si Boss Bin. Hoy! Mga kosa, nandito na ako sa Primo Point Bar and Restaurant. Andun si Alex. Hey Alex! Si Boss Bin nagpe-prepare na. Ako tamang coffee muna. May breakfast pa naman si Alex eh. Ready na si paring Alex. The swordsman of the Primo Point Bar and Restaurant, Alex. Cheers, sir. Yep. Ako sa dito yung CR na ano eh. Ayaw kong papasukin. Tignan mo. Sagot pa ako. Sag pinatay. Benjusin tayo ni Boss Bin. Shoot niya si Marian. Oh, ha? Tama ako sa tapos na yung day 4. Day 4 na to. Ang behind the scene. This is the final na ano na namin. Na Ayoko mag-expect ka dito. Mag-vlog ka. Nandito tayo sa Mojila Diner. Nandito na naman tayo. Yan, kasama si Boss Bin. Hindi, wag yan si Boss Bin. Lagi nandito to eh. Yan, dito tayo sa Mojila. Yan, order kami tapos shoot tayo ulit sa mga susunod. Tama ko sa Mars na ako naman si Boss Bin. Papunta ka dun sa Mojila. Sabihin nyo lang Walk Live Vlog. Bibigyan kayo ng special discount ni Sir, saka bibigyan niya yung best choice ng araw na yun. Gawa lang gawa para may mababalikan.